Before the video starts, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell button para sa ating video updates. Maraming salamat mga ka-sounds. So good day mga ka-sounds, welcome back to my channel. Ngayong araw na to, bali nakuan kami, na-hired kami, no. So katatapos lang ng New Year. So ngayon, hanggang bali mag-umpisa kami mamaya 2 o'clock to 8 o'clock ng gabi, no. So for family lamang ito, no, na events. So ito yung ating mga gamit, yung mga amplifiers namin dito, naka-set up na kami dito ng mga amplifier. So yung gagamitin namin ng mga amplifier is yung bali yung CA5 natin, is loloadan natin siya ng apat na 1200 watts. Nung isang Ace LX20 natin, loloadan natin siya ng dalawang mid na 500 watts na size 15, at saka yung isang Ace LX20 natin naman is for the tweeter, no. So yung mixer na gagamitin, yung mixer ko na ginagamit sa mga previous vlog. So ito siya, no. Dito kami mamaya magpepesto. Tapos yung mga processors, ito yung gamit namin ng mga processors. So sana maging okay lang yung panahon ngayon, maging ayaw yung panahon para okay yung ating setup dito, no. Hindi maulanan yung mga box natin. So ito kami ngayon, no, nagse-set up kami. Bali maya-maya ikakabit na namin. So yung aming speaker na gagamitin is yung ano lang, no, yung 500 watts. Tapos yung apat na 1200 watts, ito yung ilo-load natin mamaya sa CA5 natin. So abangan nyo na lang yung sound test natin maya-maya. Remix, powered by MRM Group. So mga ka-sound, simulan natin yung sound test.
ka-sounds, bali nasa 50 meters yung layo natin. So dagdagan pa natin. So mga ka-sounds, hanggang dito na lang yung sound test natin. Sa mga bagong nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga ka-sounds.